Karo mo istorya kay kamay nag-vlog. Ay, sama! Ayun! Ang book, guys, kay wajud ko'y panudlay. Mura og spaghetti. Hoy, wag ka mapakita sa video kay Muspila. Hi! Latifa, dito ko. Sige na. Latifa. Kawawa man kami dito. Ulang. 24 hours pajud. Pagyud kay Bisaya. Muspila. Ay, aw, aw. Init talaga. Sana na yung ulang. Guys, sorry guys ha. Patay mga basher sa hoy! Malayo ni! Kayo niya. Gutom. Gusto mo nagkakakas. Ay, sawa guys. Asma. Ay, isma. New Year meron mga high step. Ako po ni mababag na rin. Dito kami guys. Kaya na yung mga Sabi ko sa sila. ata yan. Ay, sorry guys! Hi! Wala ka matinakon. Mga nagluto. Nagluto. Ayun na, oy. Hoy! Pasimangin na kadiri. Kinaaway hindi. Kaya ako nag-aal. Bahala ka niya. Ay! Na! Pila na lang ka-oras ko. Wala na usap mo na oras. Joke lang. Ito yung number namin palagi naman. Ah! Ay, Pasko ba to? Ati pa. Tanong sa... Sukmaya. Sukmaya. Ay. Ito lang ang aming handa sa New Year. Bye, 2019. Dinner and bed. Ano masasabi mo? Hello. Sabi ko lang. Ada sarili na Happy New Year. Good vibes. Good vibes lang. Enjoy. Breakfast. Enjoy. Dinner and bed. Enjoy. Sawa-sawa. Ito lang ang aming handa. 2020! Happy New Year! Happy New Year! Lati pa! Na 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 New Year! Ganito talaga ang New Year sa Bye! Ilo ka, wow! Diba si mami ko? Wow! Akin pala to isa. Rice. Bye! Ito na Dalawa. lang. Ito yung first vlog ko. 2019. 1,000. Bye! 2019. Welcome! 2030. Sige na, bye. Sige na. Kain. Kain. One. Kain. Hoy, magtalon. Dati pa, tapos sabi talon. Three.
1. Bandira ito yung flag sa Saudi. Yung urgot ha, spicy ha. Uy, nagagarabi si Tiyo. Ano ba? Tan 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 tan. Kami nakadakap. Hindi mo na ano ba? Surprise. Lagi Pepsi po. Ano yung Pepsi? Bye. Kalas na. Bye na kami. Thank you.